Hello guys, kumusta po tayong lahat? Welcome back to our channel. So for now, maglilinis ulit tayo ng garden. This time, tinaniman natin ito ng long beans ulit. Kaso marami talagang insekto kaya kaunti lang ang bunga nito. Na-sprayhan na natin ito ng pesticide but then wala pa din. Kaya maglilinis na lang tayo. Bahala na dyan kung magbubunga ulit o hindi na. Basta maglinis ulit tayo dito.